The views and opinions expressed by the hosts in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Welcome kining bayong episode nung no ka rin pisasabihan laring mayayaliwang issue na makapanahon karen kayanakan. And ako'y John. Ako'y Red. I'm Bree. At ako'y Joel, and this is YB Matters! Ay, grabe. Mga santing yung ene. Kailan na mong episode na Nakalungkot. Sad. Nakalungkot isipan. Makalungkot isipan. Pero tik pa lang kutang, registered voters na kayo ba? Oo, syempre. Okay. Ali kasi rin ngaliwa. Atin, di ba matuwa nila kay alila pa registered voters and all. Panorom la pa na. Wow, kalorum lap. Makanyan. Pero, feeling ko, masanting yung pisabyan niya nito. Since kapag pisabyan tayo, syempre youth voice, di ba? So, sabi dapin, pilanta ng beses may sasabi about king youth na metong niya talaga kareng mumuna sabihin da metong niya kareng pinakamaragul na kikater when it comes to demography. And at the same time, sinabi, tinaman din pisasabihan na gyasal ring youth niya ni. So, sa tingin ko, masating yung pisabyan ng voters. Nanuya kaya in voice na ng youth ngayon datang election? So, since abagit mo ito, maragulya paki batan in youth when it comes to, not just in registration, not just in voting, but in all issues, ganun ang pisasabihan kasi, pero millions of voters ya in youth. So, nung 40% ya, more or less 40% laring voters, nung abang nano yung role, masyado yung maragul a role. Kasi nung in 40% nga reta, maneglect la or mapile la, makanyan, or aliya, tang elamisan metong. So, kumbaga, para ako mapili yung society. Aliya buo ne. Wa, And aliya once buo. na ing youth, once na may buuya ing youth, agyo nang mamitbit nung nino intutuking leader para karela. Feeling ko kasi kaya dahil ka rin youth na ali registered or ali mag-exercise rights that to vote. Kasi bala mo alila knowledgeable enough nung nanong agawa na ning vote na. I guess let's use this platform para encourage tala and somehow pisabihan tayong voting, makanyan. Kasi ikatama din tamang personal ways on choosing whom to vote, makanyan. And siguro let's share to impart others kasi ikatamo directly or indirectly involved taman karing king politics, makanyan. Atin tamo dapat pakialam kasi kaya na kanto. Tsaka part na kaning population part na kaning metong a society. So, metong karen kareng makinabang nung naning malalyari. Especially kaning Philippines, di ba? Atin ko palang kutang, since mumuna ken kang government and at the same time, ikayu, SK kayu. Officials, no? Yeah. If one of the youth ko na ali pa-registered, nanong first step kung gawan para ma-register? First is at least one na valid ID where they intend to vote, makanyan. So, nung ala kang valid ID, for example, atin kasing ID na ala yung address mo, di ba? Yeah. Pwede kang manyad king barangay na certificate of residency na magpatunay na ika makatok ng kakarin. So, by that, pwede mong packet na karing officers king COMELEC and acknowledge din naman ta as a proof na karing ka talagang makatok ng. Pero we need to take note na alika makanikwang certificate of residency unless otherwise 6 months na kang makatok ng ketang barangay nga ito. And by law, eka pwedeng palipat ketang metong lugar. Halimbawa, ako mag-vote ko king Bulacan, tapos bisa akong palipat Valenzuela. So I need to stay in that place 6 months at least para malipat ko pa nga boto. Pero ay isip ko, ikayo, nano kayong age pa register?
Kasi 17 pa, pe-register na ako. Yeah, ako ka-18. Karin ko pa-register kasi honestly ako aware ketang as early as 15 years old pwede ka. Before ay karin baloy ta. So ka-18, karin ko pa-register din. Ako mga paisip ko nung nano kong age kasi feel ko, Sobra na lambat. wow. Siguro by, ali ko pa, alak pa king legal age, pa-register na ako eh. Kasi pwede kang pa-register na, pisasabihan tayong qualifications, makanano kang makapag-register, na rin requirements. Pero one of which is, kailangan mag-18 ka or on before ng election day. So, halimbawa, registration ngayon mag-18 ko pa king May 1, makanyan. So, pwede na akong parehistro. Gets yun ba? Okay. So, aliya dapat na mag-18 na kabayo ka mag-register. Actually, ngayon mas may improve na eh. Kasi atin ng satellites eh. Like makapag-register ka, mag-visit na talaga king barangay yo para pa-register ka. Wow, ilan Mga ang ano ito. lalapit. Tas, gagamitan din ng Facebook, indang social media platform yan, banta, akakalat ding information, ding schedules, mga yan. Banta balo dalang pupuntalan. And yakyang Comelec na mo ka city, mumuntala mismo ka rin barangay hall yo. Banta accessible ya talaga. And even din ka rin gang may barangay, itang open king registration ito, pwede ka pa rin na pa-register. Pero, kita pa rin barangay mo. Pero that shows na kitang issues na sabihan tamo na dahil talagang matamad magparehistro. Diba? Totoo yan. So, I guess in Comelec, gagawa ng Egana to reach out those people na ika naman within the reach mo rin mo, barangay mo, yakapawari parehistro, di ba? Yeah. So, it speaks of something na alika talaga interesado, makanyan, di ba? Pero tingkong kutang, siguro metong ya ka rin kay, masanting din na kutak. Bakit ka pa-register? Bakit ka, nanong interest mo, ba't pa-register ka? Yako, pepa-register ko agad kasi buri kay agad gamitan ing right, ing power ko to vote. Kasi na akong karakal akakit social issues na malilyari, dakal problema na asa rin kang government mga ta. Yang siguro personally, no karela, ala akong masyadong power para sabihan na dapat samasan niya, ni mga niyan. Pero at least makakontribute ko ketang pamamili nung nino dapat ang taong ilukluk ka rin. Banta, asa dalaretang problema tang mga ta. Kaya as soon as mag-legal age na ako, pe-register na ako agad. Brigitan term na itang pamamili nung ninong dapat. Yung personally, magpa-register ko kasi tagal kong SK. Black sayang ayuda. Pag ka botante, kailangan ayuda. Wapen. Pero tagal ko dapat SK kanto. I remember my time, munta kang Ganildo king Comelec for registration. Totoo ito? Dadalan ko lang, bali ba, dadalan ko lang rin halos kay nakan kami sabi ko lang. Maka-service na pa din. Grabe. Para Ka- mo ito king. Kasi tagal ko kanto, but what happened was, mamubya kanya ng election kay mag-overage ko. So, ali ko milaban. Kami nga kami dapat nitang supposed na akalaban ko, may overage kaming adwa. Same. So may same ka. Pero apiting making first reason ko kasi in order for me na makatagal, kailangan ko rin maging registered. Dapat register. Tapos, pero it changed over time. Karing kasi balam ka rin kay ikating itapin the power to choose the leader. And recently, sabi ko with several elections na disnan ko, sabi ko, sasabihan da kasi, di ba, sasabihan da itabala mo, ala naman kasing malyari, ala na naman kwenta yung boto ko. Pero, I realize ko na parang, bala mo, atyo pa rin itang hope ko, na bala mo, pwedeng metong kumo, pero what if you can encourage other people, di ba, to do the same, to choose the right leader. Tsaka maragulyang bagay, gamit itong yan, mula king barangay. Ating mau 1 point ka ring barangay. Wow, totoo, di ba? What Pati lang magtay eh. What if nung ika pala ito, kami boto, di ba? Imbis naman yung ni itang buri mo, sayang ya mo na Kasalanan mo pa. po, may hinayang ka pa. Yako, kakalungkot ko laret ang taong sasabi na, meto nga yung boto ko eh, makayang. Ede pang hinayang nan. Kasi, yako, sorry bala mo,
nakanyaman lang sabihan rin ang taong nineglect datang metong dang boto kasi, di ba realize na metong na yung boto mo, tas sayang ng meta. Ito naman yung sinabi mo kasi ito yung sinabi mo na about na sayang yung boto. Like for example, way back before, di mo makaboto lalaki lamang. Late na lang mo may ka chance na magboto ring women. Especially here in the Philippines. I'm not sure, nano yung year? Ati kang idea? Ano? Yeah, basa akin 1937 pa. Na first time lang mag-vote ring babae. Yeah. Wow. Diba? So, kanita, sayang. dingatin mong upayang mag-vote ding lalaki. Yes. Wow. I guess. I mean, based ka tang research. At saka kahit, sa tingin ko na, ali ko naman research, pero nung alalang karapatang magboto, mas alalang karapatang manungkulan, di ba? Yeah. So, kasi ngayon andyang nano ka pa, babae ka, lalaki ka, pwede kang mag-file candidacy. So, mas anting na ka fair privilege la ring babae kasi atin la rin namang power na inaagawa ng lalaki or atin lang decision na agagawa. Yes. Di ba? Burikan ko na nga nito. Naniya sa tingin niyo yung difference na ning metong since sa mo king role, gender roles when it comes to leading. Nano sa tingin niyo yung pros and cons na ning metong a leader a babae kay metong leader a lalaki. Ayan, coming from our SK, feeling ko it's a good discussion between you both on how you handle your own place. Yeah, ako personally na. Sa tingin ko yung potential na ning meto nga tao para maging leader, talaga, rin mabibase kayong gender. Gender, oo. Feeling ko chuya pa rin kaya mismong tao, kayang sika ng loob, kayang passion na. Kaya tayo malalawe. Kasi 'di ba, I can be a girl pero pwedeng mas matapang ko pa din kayang lalaki. Totoo. Pwedeng may nayak yung confrontation na ako malakas ko. Pero 'di ba pag lalawin, typically mas matapang niya dapat yung lalaki. Pero aliwa-liwala kasi personality ng tao. So feeling ko kanya pa rin tao talaga. Alikeng gender. Tsaka basta ka ako, importante ngayon tangatin kang heart to serve. Wow, Parang ita. tao. Heart to serve. Wow. Tinagay mga heart kasi nga na At itang, kasi nung alika desidido king luban mo, ba't luban me pa? Kasi ating sweldo, kasi ating pondo. Okay lang. Joke mo. Kasi bisa ka sumaup dinuwa rin taong aling bisang sumaup. And then, tayo mo try itapin, magtagal ka, at least masagli, makasaup ka rin tao. Kasi, atin kang funds para karela, para makasaup ka. Kumbaga, nung wala kang pera, apin din ititang maging way ko. Makanano ko lasopan din ka barangay ko. Wow. So ito, chuya kang willingness to serve talaga. Yeah, alay talaga kayo Alay king gender. Diba? Kasi tinga pisasabyan yan at least ikit tana, pisabyan tana rin kung nanong kailangan para maging registered voter ka, nanong age, nanong qualifications mo, requirements as well. And at the same time, kung makanano yung somehow, wala mo history na ning kung makanano mag-start, nino parang dating mag-vote up until now, kung makanano tamo ka-privilege to have the chance to vote and choose our leader. Siguro, ikataya pa, pero on our next pagbabalik, pisabihan naman siguro what are the ideal leader for us. I think that's a good conversation to have, di ba? At magbabalik kami! We're back, mga ka-YV. Ayan. Going back to my question. I'm really excited for this. But we're talking about ideal candidate to vote. So, what is an ideal candidate for you?
Kaya ako atin kong Ilben na clip ng Vico Soto. Ito nga karing mayor. Poging mayor. Mayor. Poging mayor. Ay, Bibi ko. Mayor Vico. Sabi na, sabi na, iya ko iningway kong pa magboto, na. Ali ko na man sasabihan na pakiapusan nyo ko, pero iya ko makanini ko magboto, na. Ninong boto yun, ing masipag o ing matamad, mga yan. Ing corrupt o ing ali, sabi na. Tapos atin pa, kay datang king point na, sabi na, nung akong kutangan nyo, mamili ko itang bayo, sabi na. Nung itang dati, akakit keng Aliyah Magobra, te ko subukan mamiling bayo, sabi na. Na, itang bala mo ay at king point, pagkaintindi ko itang sinabi na mag-try ya pa rin mag-try hanggang akwa nitang right leader. Na para kaya na apinini itang istong leader na kailangan niyang manungkulan Kenny para sa siya ining syudad ini mga nito. Mas ating yung point itan like, nung mamili kayo itang tabang elect me ba, ing someone na ali naman may gobra, over ing kalaban na bayo, syempre, if sabihin tayo mo, sige, benefit of the doubt, let's give him or her the second chance. Pero bakit na ipapanayin ni second chance nung atin yung Wow, full mika time term, ni di ba? Wow, mika time Actually ni. kasi, in first year, based din ka na ako, syempre, bilang makaluklok mo din. Actually, masakit. Masakit mangap cup. So, bala mo yung first year mo, mangap cup ka, pero in pamagluklok ta kasi 3 years Itang makabatas, 3 years na pamagluklok. So, ketang first year mo, may kapag-warm up na kasiguro ka rin. Tsaka may kapanigaral na kasang how ikit mo na yung overview. Nung naning metong kay public servant. Kasi so ketang second year mo and third year mo, siguro atin na kang apakit at patunayan. Wari pin kaya kata mong mayor, di ba? Kining 1 year na, actually nang tagal niya, balo ko atin yung challenge king sarili na yan Kang mayor na in 100 days, Awa, itang paluwalke makapatalakad ing yung... dialysis center. And balo ko din, may tupad na naman itang 100 days lang ito. And in 1 year, atin niyang agawang marakal. So, pero itapin, base king experience ko, itang first year mo yung masakit. Kasi dakal ka pa kailangan i-consider. Pero ketang second year mo and third year mo, at yun na kaya ka, yung problem. If ali ka pa makapanungkulan masalese. Pero to balance everything kasi, kitang base ka sinabi ng Mayor Vico na, o teke mo itry ing bayo, nung itang luma, Aliyah Magobra or Aliyah mag-serve masalese. Pero let's turn the table around. Nung ing manungkulan, mag-serve naman, at talagang manungkulan niyang masalese, karing may Mario, makanyan, or karing may Malen, I don't think we need to try another one. Nung mag-serve niya talaga, di ba? Pero nung Aliyah mag-serve, ako mismo palitan ke, di ba? So, it speaks of something ketang gagawa na or ketang resulta daretang programs na makanya. I think it just adds up. It adds up din naman talaga. Kung nag-work ya as someone na elected, nag-work ya, at least, di ba, tao na yung mag-determine ka rin. But I think the option of, keeping the option na we can try someone new. Baka kasi atin much better. Fresher ideas. Tama. Baka mag-work ka naman but with fresher ideas. Or something na same level but they can bring something new to the table. Diba? Diba atin makanta rin naman. So, ita mo pin, very risky. Siyempre, you need to really know the ideal candidate. So, what's your ideal candidate? Yako kasi, since makipag-collab tamo ka rin Yayaliwang School and mag-conduct tamong voters education, para ka na ako yung metong a leader, dakalya dapat qualifications na dapat taglayan. Kaya mo kabud ating heart, makanyan. Dapat atin yung capabilities, atin yung qualities, atin yung abilities, makanyan. Kasi, nung ating kang heart, pero alina ka man pala able misip na gawang solusyon ketang metong abagay makanyan. Bala mo aliya mo enough na metong asangkap itang atikang heart, makana.
maragulya sigurong factor, pero Yeah. pero ako nung kutnan ko, nung makanano kong mamiling metong a leader, ako, mumuna akong isipan na yung sarili ko. Makanyan. Palagi kong consider is, kapag ba may halal ni makinabang laba, ring dakal, kesa kanako. Kasi kapag mag-vote ko, personal take kaya po yun na, kapag mag-vote ko, isipan ko is, mag-benefit laba rin pakakalulo. If itang leader nga ita, atin yung masabal ka rin pakakalulo, metong yung factor ka na ako ito. Plus, if itang metong a leader nga ito, tang di-disregard na itang personal ng buri. Para kitang, for the sake of many, or for the sake, daretang mas makarakal. Yeah. Para ka na ako, iboto kita. So, siguro minimal qualifications, actually gas-gas na lang Panita lang daramdaman Pero if you will just go deeper, or if you will just dig deeper na panigaralan talaga, I guess somehow aturan tayo talaga, nung yun talaga yung dapat manungkulan kaya katao, di ba? Yeah. At saka, iniisipan ko rin is, kapag magboto, katumbas na yung future ni. Kapag mali yung binoto ko, mali yung maging future, daring future generation. Yeah. So, ito yung metong ka rin ko-consider ko. Pero gang metong ka mo vote, mag-regret ka ba? Na, ay mali ko ba? Kitang binoto ko. Mga Nita. Kumbaga, masyado may bang didibdiban. Gang na metong niya mo yung boto mo. Na mali ay yung aboto mo. I can say yes. Kasi nung sasabihan tamo na metong niya mo piningboto mo, tapos sasayang nan me pa, we must also say yes. Ay, ketang part na makanta. Na, makanina mo. Mas masanting nasabihan ko na, si Map, yung binoto ko. Kesa ketang sabihan tamo na, maya pang igay na yung binoto ko. Diba? So, mag-matter ya pa rin ito. Ako magigilty. Ako, definitely, for me, the guilt factor is there. But personally, ali ko naman na-feel ito. Personally, ako naman na-feel ito. Pero I think if I am on the shoes of other people, na, kasi if I voted for someone, and natin yung gewa na may ka-affect kerakalan in a negative way, it felt like, favoran ko kasi ito I allowed it. Kasi I voted for that person. Ano yung Kaya siguro ikatamo na boboto. Masanting na kilalanan talaga. Pakibalwan tam talaga ninong boboto da. Itang alita mo madala ketang nano ita? Mabangludang salita. Makanta. Dat lalawin ta talaga. Yes. Dat lalawin ta talaga itang kiyang pati kakilub-kiluban da. At ano mong bubuklat na? Pero masaning yan. That's a good discussion din kasi. So, how do you spot a good leader? Itang atin yang para kako itang atin yang leadership na akakit kong leader ya aliya boss. Wow. Diba? In what way? Kasi ing leader, once na public servant ka, leader ka, ing heart mo, selfless ka Para ka kasi, pero once na may paka-boss ka, gagamitan mo itang position mo as a power. Wow. Diba? Bala mo, yan ko kasi, leader as a SK chair din. Kaya ko naman nahangad na palagi daw ang Ausan chairman. Mga Nita. Bossing! Pare, mga yan. Try. Like itang, atin po din, abe ako pong kapitan, same mo, as in, ano mong ka-casual. As a BU ba na your vote is your power? Ako, yes. Definitely na. So sana kaya nakan or karing ega na ka ng manalbe kaya katamo na. Mag-sink in niya kaya katamo na atin tamong power. Na nung etaya exercise itang power tamo, maging useless itang rights natin tamo na makabase sa king law tamo, di ba? And nung ikatamo exercise tayo ing power tamo na mamiling ustong leader, na mamiling ustong manalakaran para kay katamo, nano na mo kaya ing maging future na ning balenta mo or ining mas malawak ning Philippines, di ba? Siguro, bayo tayo araning episode is, ikatamo personally, nano ing encourage mo or nanong apayo mo, karing kapwa mo kaya nakan, para maging involved la, kening
sabihin ta ng youth empowerment when it comes to voting? Kako, muna na ako na. Bumoto kayo. Eh, yung sasabihan nitong, metong yang boto, makanini, makanyan. Kailangan ay exercise itong right yung ito. Gamitan niya itong power yung ito. Kasi maragul yung power ta. Imagine being able to choose someone. Manungkulan kaya kayo. Kaya ay sasabihan na metong yang boto, yan metong kumo naman. Ali, powerful ya talaga and it speaks volume. Kaya ako naman siguro, bawat election na malilyari, kailangan tamang seryosohan talaga. Dapat talaga atin tamang part ka rin. Makiabeta talaga, maki-involve tamo. Siguro for me, siguro as simply as looking everywhere. Looking everywhere. Lumawi ka kang paligid mo, rengaluang tao, magkasakit lang because atin tao na atin lang family member na makawal kang hospital kasi lalang pamayad. Atin det ang magkasakit kang biyak dahil kang alalangapangan. Atin naman na may graduate na ala pa rin work hanggang ngeni. Those simple things na mabayat. Pwede tamong lawen na simpleng bagay ito nabala mo, naman nabala mo, it's part of life. Pero for me kasi, metong ita ka rin nga solusyonan ng gobyerno for me. Not maybe entirely, but slowly. Pero kailangan tayo na mag-start. Kapag mamili tamong leader is, alita mo maging selfish. Eta mo isipan na, kapag binoto kayo, nano kayang pakinabang na kanako, makanyan. Yeah. Kasi, if isipan tamo na, nano kayang pakinabang da rin, nano kayang maging pakinabang da rin ang unemployed kapag ining may halal, makanyan. Nano kaya yung pakinabang da rin ang taong magkasakit, makanyan, retang out of school youth. Retang ega-naga ng deprived na nitang ningbye, makanyan. Retang asabi tamo na milalakaw privilege, makanyan. Kasi nung isipan tala retang alwa, magbayo itang decision tamo eh. If there would be a larger portion of the society na mas makinabang kapag ita may halalya or itang metong kay ma-checking position, I guess I'll go for it. Kasi if we will just learn to think of others, kay maging maragulyang impact ita at sa tingin ko midurot itang way of thinking tamo. Siguro ating iyang pakibatan nitang consistency na nitang metong nga tao nung mapanyaw kaya talaga makanyan alimo during election, I guess nature na sumawag kaya talaga din. Ayan, it's so very nice to have this conversation about the ideal candidate and what to look for keng meto nga ni keng candidate na pantunan tamo. Keng susunod na halalan, of course. And I really want to encourage everyone that this channel, Youth Voice Matters, really support the idea of exercising our right to vote. So it is important for us na gamitan tayong boses tamo to change the lives of other people, especially the next generation, of course. So I'm here reminding you to exercise your right to vote and at the same time do your research. And hopefully, we can definitely find the right person that can lead us to the brighter future. So, my name is Red, and I encourage you to vote. And ako'y John. Ako'y Joel. I'm Bree, and this is YV Matters, believing that Your vote matters!